What happened? Migo, na-report ko na yun sa kanila. Probably tatama sa atin yun. Sulit to. Migo. Yan na siya. Sabi. Roll. Ito, mahingin ako picture. May tali siya. Sige, tingnan mo ba? Nag-charge pa ako. Ano naman ang video, sir? Ha? Hindi. Ganun lang, picture lang. Pipicturean ko lang. Ano kayang kwan yan? Bakit Hindi, ano lang to, ng current lang. Lighter current. current papalit? Suliton! Sarap na oh. Uy, parang pawikan yun ah. The garbage is the dirt coming out. Grabe, picture kami ko. Yan na. Diba natin Migo for something? Yeah, pasa mo sa akin ah. Parang fresh water yan ano. Like what? Ah,